Habang nagbibigay respeto si Lin Moyo kay Bai Yuan, pinupuri niya ang mga katangian ni Lin Moyo. Kalmado, mahinahon, at may magandang instinctive reactions, talagang napakagandang katangian. Pinaliwanag ni Bai Yuan na nandito siya upang makipag-usap kay Lin Moyo tungkol sa Xiajing Academy. Si Principal Luo ay nagbigay paumanhin kay Bai Yuan dahil sa hirap ng buhay ni Lin Moyo. Walang magandang kagamitan, mamahaling kagamitan, at masasarap na pagkain, tanging mainit na tubig lang ang kayang ihanda ni Lin Moyo. Kinuwento ni Principal Lu, noong nakaraang taon, ang ate ni Lin Moyo ay nakapasok din sa Xia Jing Academy. Kaya ngayon, si Lin Moyo ay naninirahan mag-isa. Kahit mahirap ang kanilang buhay, nagawa nilang magkapatid na makapasok sa Xia Jing Academy. Talagang kamangha-mangha, at tulad ni Lin Moyo, isang genius na talaga, pambihira ito tiningnan ni Bai Yuan ang mga stats ng skeleton warrior ni Lin Moyo, apat na attributes na may 250. Napaka-average lang nito, pero paano mo nagawa ang mga bagay na yon sa loob ng battle space? Nagulat si Lin Moyo sa sinabi ni Bai Yuan, apat na attributes na 250. Mukhang hindi nila nakikita ang dagdag na stats ng aking skeleton warrior class na galing sa aking talent boost. Tinanong ni Bai Yuan, anong talent ang nagising? si Principal Lu, hindi makapaniwala sa tanong na ito, hindi niya alam na nagising na ni Lin Moyo ang kanyang awakened talent. Sumagot si Lin Moyo, ang aking talent ay amplification, pinapalakas nito ang lahat ng aking kakayahan. Napagtanto ni Bai Yuan ang lahat, kung paano niya naiabot ang lahat ng mga nagawa niya sa loob ng battle space. Sa walang pag-aalinlangan, dumiretso na agad si Bai Yuan sa kanyang tunay na motibo sa pagpunta kay Lin Moyo. Nandito ako upang talakayin ang dalawang bagay. Una ay ang iyong reward mula sa Xiajing Academy. Pangalawa ay dadalhin kita sa Academy at magkakaroon ng isang trial na magaganap sa susunod na araw. At sana'y lalahok ka sa trial na ito, pahayag ni Bai Yuan. Tinanong ni Lin Mouyo, trial? Anong klaseng trial ito? Sagot ni Bai Yuan, ito ay isang internal trial sa loob ng Xiajing Academy. Lahat ng mga participants ay mga estudyante ng Academy. Hindi ko maibibigay ang lahat ng impormasyon tungkol dito hanggang hindi ka pa pumapayag na lalahok dito. Pinag-iisipan ni Lin Moyo ang tungkol dito. Hindi sa pilitan ng pagsali dito, ang desisyon ay nasa kanya. Ngunit ano ang ibig sabihin niya ng internal participants? Ito ba ay isang palihim na trial? Mukhang hindi pangkaraniwan ang nilalaman ng trial na ito. Nagpatuloy si Bai sa kanyang paliwanag, hindi ko mabibigay ang buong nilalaman nito, pero ang masasabi ko sa iyo, ang trial na ito ay isang pambihirang pagkakataon para sa iyo. Sa simula pa lang, hindi ka dapat kasali sa trial na ito, pero personal kitang binibigyan ng opportunity na ito. Matapos makinig sa mga salita ni Bai Yuan, agad na bumigay ng decision si Lin Moyo. Ang pagsang-ayon sa trial, ako ay lalahok sa trial na ito. Si Bai Yuan ay natuwa sa desisyon ni Lin Moyo at nagpatuloy sa kanyang mga sinasabi. At dahil pumayag ka ng lumahok sa trial, ibibigay ko na ang mga gantimpala. Bilang national top scorer, ang mga gantimpala ay medyo malalaki. May liwanag na lumabas sa harap ni Bai Yuan, at bigla na lang nakita ni Lin Moyo ang dalawang skill scroll sa kanyang harap. Nagpatuloy si Bai Yuan sa pagpapaliwanag, unang reward, ito ay ang 100,000 points na ay dadagdag sa iyong exam score. Lahat ng iyong points ay nandito ang iyong exam score ay 34,605 at lima at may karagdagang 100,000, kaya ang kabuwang points mo ay 134,605. Siguro narinig mo na ito sa loob ng academy. Ang points ay mas mahalaga kaysa sa pera. Ang pangalawang gantimpala ay isang primary skill scroll at isang intermediate skill scroll, at ang pangatlo ay batay sa iyong performance sa loob ng battle space, karagdagang gantimpala para sa iyo ibibigay sa iyo ang qualification na makapasok sa Divine Summer Tower ng isang beses. Ang qualification na makapasok sa tower ay napakahalaga, lalo na sa unang pagpasok mo. Siguraduhin handa ka bago pumasok sa tower na ito. Pinakinggan ni Lin Moyo ang lahat ng ito at sinabi niyang nauunawaan niya. Sa kanyang pag-iisip, naisip niya na kung si Lord Bai mismo ang nagsasabi, tiyak na may malaking kahalagahan ito. Matapos ang kanilang usapan, sinabihan ni Bai Yuan Silin Moyo na mag-ayos na at aalis na sila papuntang Siya Jing Academy. Sa labas, tumawag si Bai Yuan ng isang teleportation gate. Kinuwento ni Bai Yuan na ang gate na ito ay hindi lamang isang entrance kundi isang sandata din. Kahit ang mga top-tier experts ay maglalabas ng malaking halaga para lang pilit makapasok dito. Dinala si Lin Moyo sa loob ng residential area at sa kanilang harap ay binati sila ng isang lalaki. Bago umalis si Bai Yuan, nagbigay siya ng bili na bukas, mayroong gag kay Lin Moyo. Sa isip ng lalaki, tila nagtataka siya, sino nga ba ang batang ito, at bakit personal na sinundo siya ni Lord Bai. Ang kanyang tono ay parabang malamig sa pakikipag-usap kay Lord Bai. Biglang nagbago ang ekspresyon ng binata, at tinanong, ikaw ba si Lin Moyo? Tama ba ko? Saan mo gustong manatili? Nag-alok siya ng mga pagpipilian: pang-apat na tao, dalawang tao, single room sa dormitoryo, villa, at villa na may practice grounds. Ang pang-apat na tao ay nagkakahalaga ng 500 points kada buwan, dalawang tao ay 1000 points kada buwan, ang single room ay 2000 points kada buwan, villa ay 10000 points kada buwan, at ang villa na may practice grounds ay mayroong siguradong mataas na presyo. Nagbigay ng payo ang lalaki, kahit kakatapos lang ng exam, mayroon siyang points, at inirekomenda niyang magtipid ng mga points. Maraming lugar na mas kailangan ng mga points. Mabuti na lang na manatili muna sa apat ang tao sa dormitoryo. Subalit matapos pag-isipan ng lahat, mas pinili ni Lin Moyo ang isang single room sa dormitoryo na nagkakahalaga ng 2,000 points kada buwan. Nagulat ang lalaki sa pagpili ni Lin Moyo, dahil tila hindi niya iniisip ang pagtitipid. Sigurado siyang pagsisihan ni Lin Moyo ito sa huli. Kapag nalaman niyang gaano kahirap ang mag-ipo ng points, dinala ng lalaki si Lin Moyo sa kanyang bagong kwarto sa single room dormitoryo at hiningi ang ID card para may register ito. Nang makita ang 134,605 points ni Lin Moyo, nagulat siya at napagtanto na sobra-sobra itong dami ng points. Napagtanto ng lalaki ang dahilan kung bakit mas pinili ni Lin Moyo ang isang single room sa dormitoryo. Sinagot siya ni Lin Moyo, iyan ang aking gantimpala bilang national top scorer. Ang lalaki, simula nang pumasok siya sa academy, ang kanyang naipon ay hindi lalagpas sa 10,000 points sa kabuoan. Malayo ito sa mga points ni Lin Moyo. Matapos ang lahat, umalis na ang lalaki at pinayuhan si Lin Moyo na kumuha ng communication device dahil napakahalaga nito si Lin Moyo, nakatingin sa bintana, tinitingnan ang mga liwanag na lumalabas. Mga taong nag-ensayo kahit sa ilalim ng dilim. Talagang Sia Jing Academy ito, lahat ng tao ay nagsusumikap, kung ganito ang kapaligiran, talagang mas bibilis ang pag-level up kung ikukumpara sa dati. Sa susunod na araw, makikita natin nakakatapos lang mag-meditate ni Lin Moyo, at sa tamang oras ay may kumatok sa kanyang pinto nang buksan niya ito, napangiti si Lin Moyo dahil nakita niya ang kanyang crush, si Ning Yi Yi. Napatanong si Ning kay Lin Mouyo, kilala mo pa ba ako? Si Ning Yi Yi ang tinukoy ni Bai Yuan na magiging gabay niya sa loob ng academy. Dinala ni Ning Yi si Lin Moyo sa kafeterya para mag-almusal at mag-guide siya sa loob ng academy. Sa loob ng kafeterya, ginamit ni Lin Mouyo ang kanyang mga points para bayaran ang kanyang pagkain. Nagulat si Ning Yiyi sa ginawang ito ni Lin Mouyo, Pinaalala niya na ang lugar na iyon ay tumatanggap ng pera. Kapag ang isang lugar ay tumatanggap ng pera, siguruhin huwag gumamit ng points. Sinagot ni Lin Moyo si Ning Yi, sinabi niyang wala siyang pera at mayroon lamang siyang points. Nang makita ni Ning Yi ang mga points ni Lin Moyo, napansin niya ang pagkagulat sa mukha nito. Pinagbigyan niya si Lin Moyo at pinayuhan na kahit maraming points, dapat gamitin ito ng wasto at tipirin. Inunawa ni Lin Moyo ang payo ni Ning Yi. Ang paggamit ng points ay may kahalagahan at dapat itong gamitin ng tama para hindi masayang. Matapos nito, kumuha si Lin Moyo ng isang crystal core mula sa Goblin King at ibinigay ito kay Ning Yi. Pinuri ni Ning Yi ang kagandahan ng kristal ngunit tila ayaw niya itong tanggapin, ipinaliwanag na ito ay mahalaga. Tinukoy niya ang tunay na mahalaga ito, ito ay ang core ng 5th tier Goblin King Ring, isang boss accessory. Kapag ibinebenta ito, halos isang milyong halaga nito. Ngunit siniguro ni Lin Mauyo na kanyang-kanya na ito, at tila tuwang-tuwa si Ning Yi regalong ibinigay ni Lin Mauyo. Iniisip ni Lin Mauyo, ang bagay na ito ay sobrang mahalaga at pinagsasamantalahan lang ito ng Dynasty Guild. Pinasyal ni Ning si Lin Mauyo sa mga mahalagang lugar sa loob ng academy. Pagkatapos nito, sinabi ni Ning Yi na natapos na ang proseso ng pag -e enroll ni Lin Mouyo. Sa loob ng Academic Affairs Office, nagtanong si Lin Mouyo kung bakit wala siyang makitang impormasyon tungkol sa kanyang kapatid na si Lin Mouan. Nakakabahala ang kawalan ng impormasyon. Sinabi ni Ning Yi na posibleng nasa espesyal na confidential mission siya kaya't ang mga impormasyon ay itinatago. Posible rin na pumasok siya sa isang specialized college tulad ng Divine Creation College kung saan malamang na nakatago ang mga impormasyon. Nagbigay ng assurance si Ning Yili na huwag masyadong mag-alala, at nangako na walang masamang mangyayari. Nagpasalamat si Lin Moyo sa kanya. Nagpatuloy si Ning sinasabi na narito siya para maging kaalam-alam sa loob ng academy, ngunit mayroon din siyang tungkulin na tinutupad. Nagbago ang eksena sa isang silid, at tinatawag si Ning Sister Tao Tao, may dala kong tao, ang national top scorer. Lumapit ang taong iyon at nagpakilala, Hello, ako si Jiang Tao Tao, level 23, isang elf knight class. Nagpakilala rin si Lin Moyo bilang level 17 necromancer. May nagsalitang masungit na lalaki, isang level 17 lang. Nagbibiro ka ba? Sinabi niya kay Ning Yi, kung meron kang dadalhing tao, hindi ka pwedeng magdala ng kahit sino lang, tama ba? Diba?